Huwag makipagtalo sa bobo. May mga lakas tayong nasasayang lang. May talino tayong nasasayang lang. Minsan, nauubusan tayo ng lakas kakapaliwanag. Magkaiba naman kasi ang hindi naiintindihan at ayaw intindihin. Ang pinapaliwanagan mo na handang tumanggap ng paliwanag ay may kasamang pagmamahal yan. May care. May kasamang concern. Meaning, gusto niya talagang malaman ang katotohanan. Oo, minsan masama ang tono pero alam mong may concern na kasama. Alam mong gusto niyang malaman ang totoo at kunin ang side sa kwentong nalaman niya. Meron naman na hindi tumatanggap ng paliwanag. Alam niya sa sarili niya na tama ang sinasabi mo pero sarado pa rin ang isip. Sarado pa rin ang utak. Ang alam lang niya, yung nasa isip niya. Hindi yan magbabaw at humahanap lang ng chance para ka insultuhin. At ang mga taong ito, ang ayaw matuto, hindi mag-grow. Nakakapagod ang taong ito. Sarili lang niya ang pinakikinggan niya. Kunwari pang hinihingi ang opinion mo pero sa totoo lang, hindi handang tumanggap ng paliwanag ang taong yan. Mabuting ipagdasal sila ng maigi kung ayaw mong mag-exert ng extra effort para sila paliwanagan. Pakinggan sila, yun na lang ang pwede mong gawin. At kung may pagkakataong iwasan na lang siguro. Mag-focus sa mga taong nagtatanong dahil gustong matuto. Gustong makuha ang opinyon ng iba para madagdagan ang kanila. I-mentor sila, i-coach sila. Investment mo na ito para sa isang mabuting bansa o mabuting mundo. Sa mga nanonood ngayon, alam kong may kilala kang ganito at sinukuan na lang sila, inayawan na lang sila, iniwasan na lang sila. Mas magandang gawin pa din, ipagdasal sila at kung mahal mo sila sa buhay, pwedeng balik-balikan. Baka nagbago na. Sabi nga sa Proverbs 17:28, even a fool who keeps silent is considered wise. When he closes his lips, he is deemed intelligent.